na rin ako. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napupukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aligwas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa sama natin itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Matinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.
Santos tan maabi ga iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabi ga iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringlan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo da sayan kabwasan Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Muharis kay bama si kapaborito Errol Horado kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Martes Pizza City bulan na Oktobre 2025 79 days more to go before Christmas. Yada saray ulo na balita lokal. Pangasinan! Kaso na paraside so arapon na laki kayarin gatmanton patayon so delin anak to niya. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan! Regional High Value Target Narel at Bypass Operation. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan! Kaskasiron driver na motorsiklo inatoy at patambalan. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan! Lampo da pangyamot na kontrabando nilegal ya druga. Laki inariston tampol na taklay na uloy. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan! Haluran na sospek sa kabiyangan sa duwaran na minor de edad naral at entrapment operation. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan! Yadulo na balitad nasyonal. Snap eleksyon na kaukulan suloy palapag na kumilik. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan! Dawit at anomalya aga makalusot hanggang na imikman ng posisyon na unong adakin ng Presidente Marcos. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan! Lisensya na 20 na DPWS personnel kalan ang PRC. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan! Remulia tan anamniran na nominado at ombudsman. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan! Soto very confident the suporta na majority bloc. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan! Kilala sa city na kabusan tanatan wadyara detalye at balita da lokal. Oras na alas 12:05 na kaguhanan na naresponde ray kabiyangan na lawak pulis. Lapod nagagawan gulo dyan Purokpor Barangay Kalawagan Balay na Lawak Pangasinan. Sa may suspect so kinabat ngaranto na Jimson na Tiki Del Ocampo. Yan aresto na saraya kabiyangan na pulis lagan niya sa may biktima. So kinabat ngaranto na Mark Jason na Pahar Del Ocampo anak na suspect. Yan inisyal yung investigasyon na pulis tanunong at sa may amaton niya o sa may biktima sa may amaton niya so wala din influensya na alak kalapod san labilan maninom na alak hinamon na suspect so anak to niya na si Karay Mambuntalan bangbalat ang uyos na kutsilyo so suspect tanin sa lanto niya sa biktima akabatik sa biktima tan si Katoy Kimarawa na tulong adasaray barangay official. Tampolya na aresto sa abitlan suspect kaiba sa kutsilyo ni Nusarto niya tan si Katoy ni White Jada Police Station for proper disposition. Kaso na para sa EDA so sige pa iya kaso laban o dabitlan suspect. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan!
Naral at ginawa ng entrapment operation sa taluran katao kabiyangan sa duwara minor de edad. Yaman ng takaw na cellphone. Ginawa sa entrapment operation na oras na alas 2:30 ng araw. Nasaray taklay na uloy na manawag. Yaing kasa sa entrapment operation. Yada abay na CSI na barangay Sapang Manawag Pangasinan. Yan ang resulta at paka-aresto at taluran suspect. Duaran minor de edad ya taga at barangay Baritaw Manawag tan barangay Aramal Sampabian tan sa may kaibadan na manangaran na Oliver Guntang Sibwala. Yod investigasyon na pulis sa Manawag, tanunong ada palapag na biktiman si Cyrek Dalupe Galvez, ya si katoy pimarungtal ya police station sa may light green iPhone 16 Plus, ya manbili na 60,000 pesos. So nababalang kaya rin karga to niya, yad Durabox sa cabinet at loob na kwarto to niya. Nan tinawagan na to niya so amitla na cellphone, ang gapoy unabat nan kapandesisyon ya mantek sa may nababalang ya cellphone. Walay imubat iran suspect tan si karay akapan paknaan ya ipawil na suspect so cellphone kasalat na 10,000 piso. Tampol ya empakabat na biktima ada sari kabiyangan na pulis kanyan si karaso ng gawa na entrapment operation. Inawit rin suspect ya the police station for proper disposition. Kaso na panagtakautan extortion. So isigap at korte laban at taluran suspect. Balitad Kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Sinukisok na sare taklay no uloy na bani. So abong nan Melchor Sanchez Francisco Jr. at oras na alas 9:37 na kabuwasan lapod pangyamot na iligalya druga. Akumpiska da buong na suspect so duwaran pirason malagya hit seal transparent plastic sa siya. Yan ang karga na Cebu. Walay balato na 5.35 gramo. Man bili na 36,312 peso. Sa kaya lokas ya transparent plastic sa siya. Ya walay karga to na Cebu. Apatiran na pirason na foil. Strips duwaran pirason na disposable lighter. Sa kaya pirason glass tutor. Sa kaya pirason timbangan, sa kaya unit ya caliber 9mm 92 FS, sa kaya replika na caliber 9mm, 40 piraso na bala na caliber mm, duwaran magazine na 9mm. Sa may suspect na wait the police station for proper disposition. Kaso ninsunggay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002. Tan illegal possession of firearms and ammunition sa isagapag korte laban na dabilan suspect sa may search warrant so impaksab na Regional Trial Court Alaminos City, Pangasinan. Balitad Kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Driver na motorsiklo inatoy dyan patambalan kaya rin abang gato niya so minibus ya manparada lawari at galig na karsada. Agawa so aksidente at oras na alas 5:50 na kabusan yada Provincial Road na barangay Amagbagan, Bali na Pusurubio, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Jake Quinto Kukya. Si katoy man mamariho na Mio 125 motorcycle na nabangga to so Pitco minibus ya mamanihuan ng Jonathan Fernandez Perez. Yad investigasyon na Pusurubio Police antes siya nagawa so aksidente sa may motorsiklo na mamanihuan na biktima sumamarap yada south direction lega niya sa may minibus sumamarap mat at north direction ya manparada lawari nan bigla na imovertake sa motorsiklo at sa kayaluganan tan ginanggamto niya so linya na minibus tan bimasig diking na minibus singigan na sa may impakadubakyer na motorsiklo. Akagamor na sugat jada nandurang parte na laman partikular at ulo so abitla na biktima tan si katoy inawit ya tampol patambalan bang balot si katoy indiklaran dead on arrival.
Balitad Kabuosan, Jed Radyo Pangasinan. Analunggaring rekabiyangan otoridad at ginawan drug bypass operation. Yain kasaad oras na alas 9:28 na Kabuosan. Yada barangay Dumalandan sa Balay na Lingayen, Pangasinan. Sa rekabiyangan na pulis Lingayen, so ang areston tampol, the suspect ikinabat ang ngaranton na Erickson Tabilia Mejia, top 1 regional high priority target na pulis. Kay bato so abitlan na kay ba na suspect so manangaran na Jiboy Tabilia Mejia. Akumpiskad 5 na saray suspect. So duwarang pirason heat sealed transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu. Mambulat na 8 gramo tan na mambili na 54,000 pesos. Duwarang pirason 1,000 piso bill. Sa unit ya caliber 38. Yang gapoy marka duwaran na bala sa kaya pirason na lokasya plastic sachet. Ya walay kargaton Cebu sa kaya butag ya glass tube pipe. Ya walay kargaton Cebu tan na taluran na piraso na nausarlan aluminum foil. Ya walay kargaton ya Cebu sa redwaran suspect na wait jad police station for proper disposition. Kaso nin sunggay na Republic Act 9165 tan illegal possession of firearms yung sigap laban the saray suspect. Balitad Kabuosan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na rin katibukulan niya balitad lokal at istayon on dapag da saray balitad nasyonal. Wadya ni rin pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Quezon City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Kumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maapit yung Kabuosan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras po natin. Ayun, alas 6:18 ng umaga. Big 18. Medyo lumakas-lukas na ng konti. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Inihayag ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia na hindi sila maaaring makapagdaos ng snap elections kung walang batas na nagmamando dito. Ito ang paglilinaw ni Garcia kasunod ng mungkahi ni Senator Alan Peter Cayetano na magdaos ng snap elections sa kasagsagan ng mga issue ng korupsyon na bumabalot sa bansa ngayon. Ayon kay Garcia, mas mabilis sana ang pagdaos ng halalan kung
tayo ay nasa ilalim ng parliamentary government. Ngunit wala niyang ganitong klaseng probisyon sa saligang batas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, isinumite ni kay Pangulong Marcos Jr. ang pangalan ng mga nominado para sa posisyon ng susunod na ombudsman kapalit ng nagretirong si dating Samuel R. Martires. Inilabas kahapon ng Judicial and Bar Council o JBC ang short list ng nominasyon na may lagda ni Acting Supreme Court Chief Justice Marvick Leonen. Mula sa 17 kandidato na sumalang sa interview ng JBC, ito ang nakapasok sa shortlist. Kasama si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Michael Aguinaldo, dating chairperson ng Commission on Audit, Stephen Cruz, retired Court of Appeals, Associate Justice Samuel H. Girlan, Supreme Court Associate Justice, Annalisa Logan, Deputy Executive Secretary for Legal Affairs in the Office of the President, Mario V. Lopez, retired Supreme Court Associate Justice, at Michael Frederick Musngi, Sandigang Bayan Associate Justice. Nakakuha ng pinakamataas na boto si Aguinaldo, sina Gerlan, Logan at Remulla ay pantay sa tig-5 ang bilang. Sina Cruz at Lopez din ay parehong tig-4 ang boto at ikapito si Musngi. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, sa gitna ng lumutang na kudeta sa Senado, sinabi ni Senate President Vicente Tito Soto III na confident siya sa suporta ng mga senador na kasapi ng majority bloc. Ayon kay Soto, hindi niya alam kung saan nanggagaling ang issue ng kudeta sa Senado pero sinabing hindi na kailangan magsagawa ng loyalty check dahil nakakausap naman niya ang mga miyembro ng majority, maging si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na pinalalabas sa social media na kapalit kay Soto. Bagaman at confident si Soto na walang mangyayaring kudeta, idinagdag nito na kahit na sinong senador na nakaluklok bilang leader ay nagsisilbi dahil sa kagustuhan ng kanyang mga kasamahan. Ginawag naman na super fake ni Senator JBR ito ang lumutang na larawan sa social media kung saan siya umano ang maluluklok na bagong Senate President pro tempore, habang si Cayetano naman ang bagong Senate President. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, pinatatanggalan ni DPWH Secretary Vince Dizon sa PRC o Professional Regulation Commission ang lisensya ng 20 tauhan ng DPWH. Nauna nang sinampahan ng kasong korupsyon sa Office of the Ombudsman dahil sa natuklasang anomalya sa flood control project sa bansa. Ayon kay Dizon, na-turn over na niya kay PRC Chairman Charito Zamora ang mga ebidensyang para sa pagbawi sa professional licenses ng mga engineer, accountants at arkitekto na sangkot sa anomalya. Kabilang dito ang sinibak na si Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara, dating Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez at JP Mendoza na inilarawan niya bilang mga superstar ng flood control corruption scandal. Sa kanyang panig, tiniyak naman ni Zamora na kaagad nilang ipuproseso ang hiling ng DPWH dahil ang mga ebidensyang isinumite sa kanila ay komprehensibo na. Ngayon siniguro, nadadaan pa rin ito sa due process at bibigyan ng pagkakataon ang mga ito na makapagbigay ng kanilang panig. Maaari anyang abutin ng 30 araw ang board upang resolbahin ang issue dahil sa pagkakalooban nila. Ang mga ito ng
15 araw upang magpaliwanag at panibagong 15 araw upang maghain ng kanilang position letters. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! At sa pinakahuling balitang nasyonal, hindi pa rin ligtas sa anumang pananagutan ang isang opisyal ng gobyerno kahit na magbitiw ito sa kanyang pwesto. Ito ang giniit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang podcast sa gitna ng usapin ng korupsyon at irregularidad sa flood control project. Giit ng Pangulo, dapat masiguro ng pamahalaan na tama ang mga kaso na isasampa laban sa mga sospek na sangkot sa korupsyon at mayroong solidong ebidensya para mapanagot ang mga guilty. Nauna nang nagbitiw si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico sa gitna ng alegasyon ng sangkot siya sa korupsyon sa infrastructure project na kanya namang pinabulaanan. Nagbitiw na rin si dating DPWH Secretary Manuel Bunuan at pinalitan siya ni Secretary Vince Dizon. Dahil dito kaya tinatag ni Marcos ang ICI na nagsasagawa ng independent investigation sa anomalya sa flood control project sa ibang katulad nito nakalipas na 10 taon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! At sumayin nyo ang ating mga pambungad Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin alas 6:25 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Ang puta-putang ilang balita. Tayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow, meow-meow-meow, meow-meow-meow. Ang puta-putang ilang sonata. Ang puta-putang ilang impormasyon. Alias, #1 para music station. JWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS. Yakult! Let me reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ang best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch care services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki
atake para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ri 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services, popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iuyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Jad Orbis Tondo, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga paborito. Bigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig Yakabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, hapit sa City sa buwan ng Oktubre 2025. 79 days more to go before Christmas. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue sa umagang ito. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaksyon, maging ang mga sumbong, tumawag lamang kayo sa smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. At sa atin naman pong Facebook, live na live pa rin po tayo. Okay na? O yun, ayos na daw. Okay Ayos. na yung audio natin. Loud and clear. Oo, clear lang, hindi pa loud.
Di habang inaayos pa. Ayan, sige. May mga adjustment pa kasi. I-search nyo lamang po DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Parehas po yan sa YouTube channel po natin. Ayan. Public service lost and found. Kung nakikinig ka man, si Madam Amelia Bautista Garcia ng Mapandan, Pangasinan. Nandito po ang iyong driver's license na napulot po ng nagbibinta ng buko dito sa harap ng aming building. Paki-claim na lang po itong driver's license mo. Ayan, dito sa... Baka hindi ka makapag-maneho eh. Bakit? Wala siyang lisensya nasa atin Kala ko wala siyang motor. Oo. Wala siyang sakyan. Oo. Hindi, pwede. Pwedeng sumakay sa jeep. Ayan. Hindi, magmaneho ka ko. Magmaneho. Okay. So, pakiklim na lang po dito sa aming himpilan. Anytime. Any day. Hindi pa kasi tayo nagagawin ng Mapandan para kahit paano i-turn over na natin dun sa pulis. Ayan. Kaya nandito po ang iyong lisensya na napulot po ng nagbibinta ng buko dito sa harap ng aming building. Malapit sa may is. Kahapon sinagawa ang groundbreaking ceremony ng pagsasayos ng payong-payong roundabout sa Barangay Poblasyon Bayan ng Mapandan, Pangasinan. At ito ay pinangunahan ni Mayor Carl Christian Vega kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan. At syempre nandyan din si Engineer Abrugar. Pagkatapos ang flag raising ceremony, ginanap ang groundbreaking ng payong-payong round about sa Barangay Poblasyon Mapandan kahapon yan. Ginanap. At ang naturang proyekto, ito po ay mula naman sa mga kababayan sa Amerika, dyan sa may San Diego, California. Bilang patunay ng kailang walang sawang suporta at pagmamahal sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Lubos na nagpapasalamat si Mayor Vega sa kanyang mga kababayan, lalo na doon sa abroad. Sa kanilang malasakit at pakikibahagi sa patuloy ng pag-unlad ng bayan ng Mapandan, kaya sila ay nagbibigay ng suporta sa bayan ng Mapandan. Opo, kaya nakita ng mga OFW na from Mapandan ang sipag at tiyaga ni Mayor Vega, kaya nung sila ay nagbakasyon sa Mapandan ay sinabi nga na ng mga iba't ibang asosasyon sa Amerika na sila ay handang tumulong at sumuporta. Kaya lubos na nagpapasalamat si Mayor Carl Christian Vega sa walang sawang yung pagtulong ng mga kababayan nila na nasa abroad, particular sa Amerika. Nandiyan ang kanilang pagmamahal sa bayan ng Mapandan. Ayan. Kaya't diyan sa bayan ng Mapandan, maraming mga kasi yung mga tumutulong sa administrasyon ni Mayor Carl Christian Vega para may sakatuparan ang mga proyekto na dapat na ipatupad diyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Si Mayor Vega ay gumawa ng isang video presentation na kung ano ang kanyang vision pa, yung mga susunod pa na mga plano, at ito nga ay dinala sa Amerika noong siya ay inimbitahan na dumalo sa mga pagtitipon ng iba't ibang asosasyon. Kaya nga nung present yung video presentation, natuwa at nagalak itong mga OFW na nasa Amerika na sila po ay handang tumulong at magbigay financially upang masikatuparan yung mga iba't ibang mga proyekto na gustong mangyari diyan po sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Kaya't malaking pasalamat din ng local government units dahil
yung mga kababayan ni Mayor Carbiga, sila po yung kusang nag-open, nagbigay ng kailang suporta financially. Sila po yung nagsabi na tutulong po sila sa bayan ng Mapandan dahil nakita po nila yung sipag at tiyaga ni Mayor Carl Christian Biga. Kaya't napakaswerte nyo nga diyan sa may bayan ng Mapandan. Kaya nga noong inimbitahan nga itong si Mayor Carbiga doon sa Amerika, sa isang pagpupulong ng mga iba't ibang mga asosasyon, sinabi nila na sila po ay mag-ambag-ambag para magbigay ng suporta sa bayan ng Mapandan. Kaya ito ngayon, yung inuwi ni Mayor Carbiga na naipon na mga pira na idinonate ng mga kababayan niya, ito ngayon yung project. At before that na gawin yung project nga, yung mga ibang kababayan niya na nasa Amerika, nagbakasyon at yung formally na i-turn over yung pira sa Office of the Mayor at kasama dyan ang budget officer, yung municipal treasurer. At pagkatapos na i-turn over sa Office of the Mayor, binigay na doon may sa mga may mga treasurer. acknowledgement pa yan Oo. na may mga kasulatan pa kung magkano ang naibigay. Oo. At direktang pumupunta na sa treasury. Ayun, Kaya Ang nais lamang po ni Mayor Carl Christian Vega na maging transparent at may accountability sa lahat ng pera ng kanyang mga kababayan, lalo't ito'y kanilang pinaghihirapan. Ayan, So congratulations po Mayor Carl Christian Vega. Subukan nating tawagan si Mayor Vega upang alamin natin yung iba pa. At advance happy birthday. Anong petsa na ba ngayon? Matagal-tagal pa. Pero sa susunod na linggo na yan Ayan, ang kanyang birthday. Ito habang sinusubukan po nating kontakin kasi alam naman natin na maaga ring nagigising yan. Maaga rin pong nagigising at maagang umiikot si Mayor Carl Christian Vega upang alamin ang sitwasyon ng kanyang mga kababayan. Actually, practice to lahat may masakbay kin. Umbangon. Masakbay nababangon saan masakbay matyaman liliber. Okay, basahin natin itong mga reaction dito. 0999-5738. Salamat po kay Mayor Carbiga at mga kababayan namin sa abroad na tumutulong sa bayan ng Mapandan. Keep up the good work, Mayor Biga, sabi niya. Okay, 0986-4463. God is paid sa inyong lahat. Salamat sa sakripisyo ninyo, Mayor Biga, na bumiyahe pa papuntang Amerika para makasungkit ng pundo para sa mahal nating bayan, sabi niya. Okay, 0981-5630, advance happy birthday, Mayor Carbiga. On October 18, naway laging malakas ang inyong pangangatawan. Ayan, may mga pagbati na dito sa kanyang birthday. Jason Morales, congrats po, Mayor, for the job well done. Kayo po ang pinagpala ng Diyos para sa ating bayan. Ayan. Ernesto de Guzman, sana ganyan din ang mayor namin sa Mangaldan, sabi niya. Bernadette Soriano, advance happy birthday, Mayor Car Biga. Ayan, Kaya kung maganda ang pamamalakad ng isang leader ng isang bayan, maraming pong magagawa na mga proyekto at programa. Ganyan po, dahil yan po yung sinumpahan ni Mayor Biga. Yan po yung yan din po yung kanyang mga pangako na ginagawa niya lang naman at ginagampanan. Yung pagiging isang local chief executive, isang ama ng bayan. Ayan. Baka nag-iikot pa si Mayor Biga sa
mga iba't ibang Doon lugar. naman minsan particular. kasi manjajaging mo. Particular dyan sa may public market kung minsan nandyan eh. Alas 6:43 ng umaga, dumako tayo sa lampang mga issue, kapaborito Aaron. Nagtataka tayo kung bakit ang mga flood control projects sa First Engineering District ay umaabot sila ng 100 million ang bawat project ng flood control sa 19 na flood control projects. Pero may nagsabi sa atin na kaya naman daw, pwede daw silang mag-implement hanggang 150 million. Oo. Ngunit sa ibang distrito, gaya dito sa may 4th Engineering District, sakop ng 3rd District yan, ang bawat flood control less than 50 million. Oo, pag District Engineering Office. Yan natin ang nag-i-implement. Yan natin makikita na walang tinatawag na insertion dahil ayaw ng congressman ang substandard sa Kagos project diyan sa may 3rd District. Ayaw niya. Kaya makikita nga natin na sabi mo 50 million below ang mga project lang na iniimplementa ng 4th Engineering District. Kaya't sumusunod po ang 4th Engineering District kung ano po yung standard ng mga project. Kaya wala pong mga dyan, yung mga substandard na project na inimplementa po ng 4th Engineering District. Yung mga kasi, yung mga ibang struktura, siyempre, yung flood control may kapaborito Ero, may warranty period na tinatawag. Na pwedeng gamitin yung warranty period kung may mga problema o nasira sa mga proyekto. Pero yung mga iba kasi na contractor, kahit wala na sa warranty period, talagang ginagawa pa nila yung kailang mga obligasyon na wala pong sagutin ang gobyerno. Yung pondo inalala ng tama para sa mga proyektong dapat pakinabangan ng taong bayan. At siyempre, ang 4th Engineering District talagang ipinapatupad nila yung tamang proseso para sa ganun hindi magkaroon ng tinatawag na substandard yung mga project yan. Kaya't nakikita natin may mga kasi may mga na-report, pero yung mga na-report na mga na-damage implemented by regional office ng DPWH. Kaya't diyan sa nasusukupan ng 4th Engineering District gaya ng Bayambang, Malasike, Kalasyaw, Santa Barbara, San Carlos at Mapandan, 6 na bayan at isang syudad, talagang masasabi natin na flood tawag doon, yung below yung catch basin area. Marami yung mga kasing lugar dyan may mga ilog kasi dyan may mga ilog. Flood prone. Kaya maraming mga project din na flood control projects na iniimplementa dyan sa may 3rd District na sinasakupan po ng 4th Engineering District. Ayan. At napag-alaman natin na yung mga kawani ng DPWH 4th Engineering District talagang minumonitor nilang maigi yung mga flood control projects na kailang iniimplementa. Yung dyan sa may San Vicente, unti-unti na nilang inuumpisahan. Medyo mahirap pala yung sitwasyon ng yung nagiba dyan na gabion type. Yung portion 10 years ago. 10 years ago. So ang pagkaka-finish na so bumigay ngayong 2025. Ayan. Kaya't kung gabion type, yun yung yun yung binalot sa
anong tawag mo doon? Yung bato na pinagpatong-patong na merong screen. Screen, may screen. Yun yung Gabion type. So 10 years ago na yung naturang project. Pero binalikan pa rin ng kontraktor kahit wala na sa tinatawag na warranty period. Oo. Wala na talaga yun, 10 taon na yun 10 taon. 10 taon, ano? 10 taon Pero yung mga kawani ng DPWH na nakita naman natin nung nakaraang Lunes na umattend sa Sangguniang Bayan at nag-courtesy call kay Mayor Patrick Karamat, sinabi naman nila na nakausap na yung gagawa at babalikan nga. Ayun, So, wala pong gastusin ang gobyerno, kahit sintimo. Walang gastusin ang gobyerno dahil ang sasagot na dyan, yung kontraktor, na kahit na wala na sa warranty period, talagang babalikan niya yung nasirang porsyon. Gagawin pa rin. Gagawin pa rin. So, ganyan po, kabait yung mga kontraktor. Sana, yung ibang kontraktor, ganyan din ang gawin nila. Kumusta naman yung, yung doon sa Lawak? Binalikan na ba ng kontraktor yung yung umusog, umusog na flood control. Grabe, konkreto umusog, lumayo sa lupa. Parang siya ka ng tulak na kariton, walang tambib. Kaya nga dito natin makikita ang Sangguniang Bayan diyan sa Lawak kung talagang gagawin nila ang kailang trabaho na imbitahan din yung mga implementing agency at yung contractor in aid of legislation, papatawag nila yung gumawa at saka implementing agency para tanungin kung bakit nagkaganon yung ginawa na flood control project dyan po sa may barangay Marabuk. Ilang barangay yun yung sinasakupan ng flood control dyan Kaya't sana po sino po yung vice mayor ng ngayon ng Lawak? Bago yung vice mayor nila dyan Kaya sana gumawa sila ng hakbang para ipatawag, magsagawa sila ng question hour para sa ganun sagutin ng kontraktor yung naturang issue kaugnay sa sinasabing substandard na flood control dyan po sa barangay Marabuk, Lawak, Pangasinan. Ayan. Kaya makibalita po tayo kung talagang sincero ang Sangguniang Bayan na imbestigahan po kung ano po yung talagang nangyari, yung cause ng naturang pag-usog, pagbiyak ng flood control. Pagkasira. Mahaba po yan na portion. Ang pagkakalam po namin yung naturang flood control na yan ginawa last year lang yan last year. So dapat na balikan ng kontraktor dahil covered ng warranty period. Tingnan mo, last year lang nasira ka agad. Anong klase na pag-implementa sa naturang project? Ang pagkakalam natin yung nasirang porsyon din dito sa may Santa Barbara, doon sa may Tulyaw ba? Tulyaw yung sakop nung nasira. Tulyaw yun, Tulyaw. Tulyaw. Noong dumaan si Bagyong Krising, may nasira dyan na porsyon. Yung gumawa dyan, itong si Silver Wolf. Silver Wolf. Wolves. Na taga Abra. At yung inimbestigahan ni Secretary ng DPWH sa Vince Dizon, kasama pa yung dating advisor ng ICI, si Magalong. Yung gumawa doon ay yun yung gumawa sa Santa Barbara. At yung gumawa dyan sa dalawang proyekto na yan din yung gumawa dyan sa may Lawak. Tingnan nyo yan.
ano po ang kwan dyan? Masasabi ng ating kagalang-galang na DPWH Secretary Vince Dizon. Baka nagkakataon lang. Ha? Nagkakataon Ay lang. bakit pare-parehas na project niya na nagkakahiwalay na lugar? Nagkataon lang na malakas siguro yung tubig. Oh, hindi bakit yung mga iba hindi naman nagalaw? Oo, kasi walang ganong tubig. Siguro sa part niya, Kaya sa part nun, kaya yung current ng tubig malakas, kaya yung sa lawak umusog. may pananagutan pa rin ng kontraktor at may pananagutan pa rin yung implementing agency. Nag-implement sa naturang project na yan. At dapat na balikan kaagad yan bago pa mahuli ang lahat. Silver Wolf. Silver Wolf. Silver Wolf. Wolves. Construction and supply. Kung sino ka man, nasaan ka man, bumalik ka rito sa Pangasinan para ayusin mo yung nasirang flood control mitigation project yan sa may Lawak, Pangasinan. Talagang makikita mo na siguro yung pagkakagawa hindi naaayon doon sa standard. Ano kaya ang Kasi dito sa Santa Barbara nagsalita si Mayor. Mayor Saplan. Lito Saplan. Sa kaya, abangan din natin kung ano ang investigasyon din na gagawin ni Mayor Balderas. Ayan, kung nakikipag-ugnayan na ba yung kontraktor sa kanyang opisina. Sa kanyang opisina o tinawag niya ba yung kawani ng DPWH third Pangasinan third Engineering Office. Si Madam Venus. Di ba nagpa-interview rin yan na walang substandard. Na maayos lahat. O baka naman regional office ang nag-implementa dyan. Pwede, tama. O baka regional office. Kaya nga, ang Sangguniang Bayan sana ipatawag yung kontraktor at saka yung implementing agency. Di ba? Gaya ng ginawa nila sa bayan ng Kalasyaw, di ba? Pinatawag ang 4th Engineering District dahil doon sa pagkasira ng gabion type na yung diyan sa may San Vicente, pinatawag. So pagkatapos na nakipagpulong ang 4th Engineering District, pumunta sila doon sa area at nagsagawa sila ng inspection. Ngayon, yung contractor naman before na umappear sa Sangguniang Bayan, yung mga DPWH Port Engineering District, nagsabi na yung contractor na gagawin niya at babalikan niya yung ginawa niyang project, yung portion na nasira. So ganyan sana rin ang gagawin diyan sa may bayan ng Lawak, Pangasinan. Balikan din ng kontraktor yan. Okay, bago tayo magpatuloy sa ating iba pang mga issue, narito muna ang pagpapakilala ng ating himpilan. Ang putak-putak ni Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang putak-putak ni Iren Sonata. Son, ang putak-putak ni Iren Impormasyon. Alias, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito.
Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pambabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, kalasyaw para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, San Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inariso. Pag ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say, tanging ikaw ang katabi. Riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan.
sa alas 7:03 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan mga abigya kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtirion Lingkor, Magti Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Yaman batik. Okay. Batiin natin itong mga viewers natin, si Merlita Abilia, nanonood. Good morning po, sabi niya. Si Stephanie Guzman, ayan, morning po, sabi niya. Si Herson Baliesca, good morning, Sir D, sabi niya. Sir D, tsaka si Sir E. Sir E, ayan. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning ka Dines at ka Irol, sabi niya. E. Saan si Sir? Manpayawar kamot. Okay. Kanto may E, tandi. Kanto Ano to may E, tandi. E, tansi. Did. Ay go. Sige. E, tandi. Manabala. D, tan E. Ayan. D, singa district engineer. Ayan. Pero hindi ko kami engineer. Hindi kami engineer. Kayo po ay engineer. Sige, dumako tayo sa ilang pa mga issue, meron kang nai-report kanina na may umuugong na magkakaroon ng snap election. Pero sa bansa. Ano yan? Baka ugong-ugong lang yan. Snap election, bilis agad. Agad-agad. Di ba? Anong sabi ni Senador Alan Peter Cayetano? Ang nagbalita niyan yan si si ang may gusto yata si Senador Cayetano, Alan Peter Cayetano, na pinagre-resign lahat ng mga halal. Na opisyal. Magmula Pangulo hanggang Kongreso. May ganun ba? Ngunit ang sabi ni suntok sa buwan yata yan. Ngunit ang sabi ni Commission on Election Comelec Chairman George Erwin Garcia, dapat may batas na nag-uutos na gawin ang snap election. Dapat may batas, kanto. Dapat may batas. Diba? Mag-uutos na? Nag-uutos na magsagawa ng snap election. Wala hong batas na nagmamandato na maaaring makapagdaos ng snap election. Kung walang batas, hindi pwedeng gawin ang hindi gawin ng COMELEC ang magdaos ng ng snap election. Alam mo kasi ang COMELEC sumusunod po sa batas 'yan. Dahil sila ang magpapatupad ng batas kaugnay sa mga eleksyon. Kung may nakasaad sa saligang batas na gawin ang snap election. Kung mayroon. Kung nasa ilalim tayo sana ng parliamentary government, mas mabilis na gawin ang snap election. Kaso wala tayo sa pero hindi tulad sa ibang bansa na nasa ilalim sila ng parliamentary government. Pwedeng isagawa ang snap election kung nagkaroon ng tinatawag na loss of confidence. Wala nang tiwala ang taong bayan sa mga nanunungkulan sa gobyerno. Pero malabo rin yan. Malabo. Kahit na ikaw na ang pinakalaos na politiko, hindi pa rin mangyayari yan na masunod ang taong bayan. Diba? May makakapal ng mukha niyan . Ano kayang basihan diba? Ang basihan ni Senador Cayetano, yung nangyayaring corruption sa bansa. Sino ba ang nagkamal ng pera ng taong bayan? Sino ang nagkamal sa maanumalyang flood control projects? At ano ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nung nagsagawa ng State of the Nation Address? Pero siyempre, dapat busisiin maigi dahil lumalabas. Siyempre, command responsibility niya yan. Pangulo siya. Kaya dapat, yung sinasabi niya nga madalas sa kanyang mga interview sa podcast din na kahit
kahit sino man yan, dapat walang santuhin. Tama ka dyan. May pananagutan ng Pangulo sa taong bayan kung bakit may nangyayaring korupsyon sa ilalim ng kanyang administrasyon, di ba? Kaya kahit ang gumagawa ng katiwalian, mga nakapaligid sa kanya, may pananagutan bilang Pangulo ng Bansa. Dapat, mag-sample. Sana. Oo, mag-sample. Ngayon, ito ibalik nga natin doon, may singit ko lang. Yung sampulan, dapat si Romualdez imbestigahan din. At saka si Ko. Hindi, si Ko, na siya no? marami nang nagtuturo sa kanya Pero si Romualdez, may balita ko may nabasa ko, di ko alam kung totoo. May sakit daw at balak magpagamot sa Amerika. Si Romualdez. Daw? Bakit nakakaroon ng sakit na ngayon? Ay, nako po. Nung nagsilabasa na yung corruption may mga sakit na sila. Balikan natin ang snap election. Maaari lamang na magkaroon ng snap election sa ilalim ng isang tinatawag na revolutionary government. Kagaya noong 1986 sa EDSA People Power Revolution, di ba? Pero hindi rin pwedeng pilitin ang sino mang elected official na bumaba sa kanilang posisyon. Wala pong ganon. Walang ganon. Ang 1986 sa snap election ay bigla ang halalan na nagbigay daan para sa mga oposisyon na tumakbo sa pagkapangulo, kabilang dito sa yung umano'y si Senador Salvador Duy Laorir, yung dating senador. Gusto niyang tumakbo noon. Siya yung itinutulak ng United Nationalist Democratic Organization o yung UNIDO noong Hulyo 1985. Siya po yung dyan. Tinutulak. Pero, yan pero nawala rin yan Parang sinet aside niya na kasi nga, yung kwento dyan, parang nag-giveaway siya kay Cory Aquino. Kaya ang naupong Pangulo ng bansa ay itong si late President Cory Aquino, na siya daw, siya daw ang nanalo sa snap election. Pero parang nanalo siya sa people power di ba? Ganito ang gustong mangyari ni siguro ni Senador Baka hindi Cayetano. naman direktang ganyan. Parang mungkahin niya lang na sige, snap election para magkaalaman. Parang ganun ba? Pero abangan na lang po natin yung mga susunod pa na kabanata dyan. Kung mangyayari nga ang kahilingan nitong si Senador Alan Peter Cayetano na magbitiw lahat ng opisyal mula Pangulo hanggang Kongresista. At magkaroon ng snap election. Kung mangyari yan na ang tinatawag na snap election, sa palagay mo, gusto kaya? Ang tanongin natin ang taong bayan, gusto ba nila na magkaroon ng snap election? O hindi? Mag-text lang po kayo sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Ano yung inyong mga damdamin? Ayan. Tungkol sa mga ganyang usapin. Kaya antayin natin ang yung resulta kung ano po ang mangyayari kaugnay dito sa naturang issue. Dahil hindi na nagkakaintindihan ang Senado may gustong din tanggalin itong si kauupo pa lang na Senate President Tito Soto. Di ba? Nagbitiw na rin si Senador Ping Lacson bilang Blue Ribbon Committee Chair. Ngayon parang gusto ni Kuanyata si Senador Peter Cayetano na magiging Senate President. Pero nasa minority sila kaya gusto niya magkaroon ng snap election. Ayan, abangan natin kung ano po ang mangyayari sa susunod na mga araw kaugnay dito sa mga issue
issue ng staff election, issue ng corruption, kung ano pong mangyayari at ano po ang magiging pasya ng Pangulo ng Bansa na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayan, oho. Alas 7:13 ng umaga, meron akong nabasa, siguro nabasa mo rin. Kanina naibalita mo yung yung mga nominee sa ombudsman. Pagpasok sa ombudsman. Oo, nasayo yata yung pakibasa nga kung nandyan yung lumabas na yung sulat ng GBC kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. 7 yata yung kwan dyan yung itinutulak yung nominee at isa dyan si DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla yata. Ito, basahin natin. Republic of the Philippines. Ito kahapon to October 6. Kahapon. October 6. Receive October 6, 2025. Republic of the Philippines Judicial and Bar Council, Manila. His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Your Excellency, pursuant to Article 8. Malabo naman tong Section 9 of the Constitution, the Judicial and Bar Council or JBC has the honor to submit the following nominations for the position of Ombudsman. Office of the Ombudsman, Vice Honorable Samuel R. Martires, whose term expired July 27, 2025, in alphabetical order per JBC and Bank deliberation on even date. Ito, number 1. Aguinaldo Michael Galicia. Ayan. Number 2, Cruz Stephen Caperiña. Sumunod dyan si Gaerlan Samuel Hufano, Logan Annalisa Gonzales, Lopez Mario Villamor, Musngi Michael Frederick De Leon at Remulla Jesus Crispin Katibayan. So 7 yan Yun po yung sulat ng Judicial and Bar Council o JBC na yun po yung sinubmitting sulat. Ito yan, pero mula 17. 17 yan 17 sila na pasok. Pero siyempre kinuto hanggang 7 rala. Yung 7 yung natitira. 7 yung shortlist. Pero ang nakakuha ng boto, eto na, may mga votes na sila dyan Etong si Aguinaldo, Gaerlan, Logan at Remulla, meron silang tiga pa 5. Sutay. O ilan yan? Aguinaldo, Gaerlan, Logan, Remulla, 4. Si Cruz at Lopez, may tig 4. Kayong dalawa. Hindi, tama. Ay, tama, 6 na. Yung na, isa, last dyan si Musngi. So, kung titignan natin, babalansihin natin, magmula doon sa 4. Sa 4 kasi talagang lumalabas itong si Jesus Crispin Remulla na kasalukuyang nakaupo bilang DOJ Secretary. At may umugong noon na yung sinabi ni Senadora Amy Marcos na gustong iluklok bilang sa ombudsman itong si Crispin Remulla. So sa palagay nyo kaya pipiliin kaya ng Pangulong Marcos itong si DOJ Secretary Remulla na uupo kapalit yung nag-retire sa posisyon na yan? Alamin natin. Sino ba yung kwan dyan? Yung si Samuel R. Martires. Siya po yung kwan Retired siya, retired. Nag-retired. So sino kaya ang sino sa 7? Sa 7 ang talagang mas pipiliin ng Pangulong Marcos na magiging kapalit nitong si independent body ang ombudsman. Hindi siya ang magluluklok dyan. Kaya nga nila pinagbobotohan pinagbobotohan. Pero yung rekomendasyon nga yung sulat kay Pangulo
Hindi, ipinaalam nila kay Okay, Pangulo na meron pinaalam. na silang 7 May 7. na 7. pinagpipilian. Oh. Sino kaya? Bakit kaya itong pinag-uusapan ngayon, itong si Department of Justice Remulla? DOJ Secretary na, gustong mag-ombudsman pa. Oo, kaya nga eh. Yeah. Dahil sa mga kaso kaya na Kasi tingnan mo, isinampa? ang pagiging isang secretary, 1 in a million yan eh. correct. Kumbaga, di ba? Iisa lang yan sa buong Pilipinas, yung DOJ Secretary. Yung DOJ Secretary, Department of Justice. ang hawak niyan is judicial. Marami ring nasasakupan yan. Oo. Pero ang nakakapagtaka, bakit gusto niyang maging isang ombudsman? Kasi doon kasi administrative at criminal doon ang kanya doon sa ombudsman Ewan natin kung ano ngayon, ang kanyang plano. Ngayon may mga umuugong nga na ayon na rin kay Senadora Amy Marcos kaya gustong iluklok ito dahil may mga May agenda daw. May agenda daw. Pero hindi pa naman napapatunayan yung sinasabi ni Senador Amy Marcos na kapag naupo daw na ombudsman, tsaka niya na daw alam mo na, si Vice President Sara, itutuloy niya yung pagpatalsik. Kunungod kinan Senadora. Senador kasi pag DOJ ka, hindi mo mapakialaman yung Vice President Oo, hindi mo talaga. mahabol Hindi talaga. Pero pag nasa ombudsman ka, kaso siyempre, nag-elay. na. Kaso ang kwan diyan, maraming kaso. So, yun po yung yun po yung mga umuugong na mga balibalita. At depende na mamaya kung sino talaga ang iluluklok diyan, papaupuin sa ombudsman. Doon sa 7 isinabmit yung rekomendasyon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sige. Good morning nga pala sa ating mga masugid na taga-subaybay. Diyan sa may barangay Mangkop, Kalasyaw, si Esther Ramos. Good morning. At gawin din si Olivia Bauson. Diyan sa Kalasyaw din. Teresita Biala ng barangay Gabun, Kalasyaw. Magandang umaga sa inyo. At ganoon din si Caramel de la Cruz. Si Caramel, good morning po. Diyan sa may San Carlos City, good morning po sa inyo. Si Joel Calvo, ayan, good morning. Ganoon din si Flora Villanueva Abalos. Kung makakalbo ka naman, tas sabay tingin sa akin, singakakin Hindi naman. Tinitingnan ko lang yung makinis mong kuhan. Ayan, good morning po sa inyo. At ganon din si sino pa? Si Jerry Navalta pala. Good morning. Good morning po sa inyo. Si Robert Cayago Jucaris, good morning. Magina Corda, ayan, good morning po sa inyo. At sa lahat ng mga nakikinig at mga nanonood sa ating FB Live. Good morning. Si Kon nga pala, Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta. Naubos na ba yung agarwood mo? May tanim na ba? May tanim na ba? Sabay ko na yung matunan, may agarwoods to Ayan, Siyempre, ang nangantan, paano ito yung proseso tutan? Malaki pala ang kikitain mo dyan. Pag magaling kang mag-alaga. Tiis-tiis, tiyaga-tiyaga. Ayan. Paano mo palalakihin? Pag may tiyaga, may nilaga. May adobo. Good morning din kay Tata Anghelis diyan sa may Si Tata diyan sa Nipo. Sa Didi. Didi. Ayan. Ganoon din. Sabi mo ni Baga, Boy Didi. Hindi naman. Hindi naman. Kasi sabi kahapon, nakalimutan kong nakinig sa inyo kanina. Baka ngayon nakikinig siya ngayon. Ayan. Okay, good morning. Siya nga pala sa lahat ng mga mga relatives ni Kadante Sira. Commander Dante. Ang kanyang libing sa linggo
Sa linggo na po yung kanyang libing. Ang kanyang mga labi ay nandyan po sa may anulid. Sa isang punerarya. Ano? Kami po ay nakikirami po sa aming mabuting kaibigan. Ayan, dahil para tayo magkakapatid. Personal na kilala, isang kaibigan, kumpadre. Ayan. Ilan na Paridante. Paridante. Enrique Sira. Ayan. Siya po ay sumakabilang buhay na sa edad na 55. Ayan. Nakakalungkot nga no, ang pangyayari. Okay, pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Take it away. Mag-exercise tayo tuwing Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Kay Vice Mayor Kevin Roy Makalalay. Gawin din kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrillo, good morning. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny Datuin. Councilor Ardison Soriano. Si Councilor Jopi Loresco. Councilor Mike Sison. Councilor Robert Danny Messina. Si SK Federation President Ayay Messina. Si Liga President Jose Paris Jr. Good morning. Good morning. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasya. Good morning. Si Engineer Art Gaspar. Good morning po. Si local civil registrar Ma'am Jubet Apiado Esteves. Si Sergeant Steve. Good morning po. Good morning po sa inyo. At gawin din si MDR Ed Villacorta. Yun. Ayan, good morning po sa inyo dyan sa may bayan ng Kalasyaw. 5, 4, 3, 2, 1. Jerome Antinorio ng Barangay Portik, Bugalion, Pangasinan. Good morning sa iyo. Happy pista daw sa Barangay Portik. Ayan, maraming Barangay Portik. Bugalion. natin ay sumigla. Sa gabi, maaga ikaw tulog. Sa umaga, maaga ikaw gising. At agad mag-jogging-jogging. Good morning din sa lahat ng mga nakikinig dyan sa may First District na imbag nga bigat kada kayo amin apo. Awan labas na. Iyo bakit ikinig Sa salitang bulinaw at sambal, ka ma? maabig abuklas kumuyo amin ditan. Ayan, good morning po sa inyong lahat. At naway nasa mabuti kayong kamay. Kalagayan. Mabuting kamay. Iba yun mabuting kamay. Gawin din sa lahat ng mga nakikinig dyan sa may Eastern Pangasinan na imbag nga bigat kada kayo amin apo. Dyan sa may Sangkintin na Pangasinan. Gawin din dyan sa may Omingan, Pangasinan. Dyan sa may Natividad. Si Vice Mayor Suknet. Good morning Natividad po. Natividad. Natividad. Good morning. Balang araw siguro magagawi kami dyan at makakapanayam ka namin dyan sa bayan ng Natividad, Pangasinan. Last town yan sa Eastern Pangasinan. Sa kabila niyan, Nueva Vizcaya yata di ba? Ay, Natividad pa. Hindi pa? Yung saan yun? San Nicolas. Yung Nueva Vizcaya. Yung papuntang, yung Maliko. Maliko. Yung Nueva Vizcaya na yung daan na yun. Yung sa kabila. Pero sa Natividad, siguro karugtong niya na rin. Karugtong yan ang daanan kasi. Alam ko, karugtong kabilang bundok, Nueva Vizcaya na yan Diyan kasi sa Mingan, Nueva Ecija. Yung karugtong yan. Nueva Ecija, tsaka dito sa may sa may papuntang Balungaw. Balungaw. Pag pakanan ka, hindi ka didiretso ng bayan, pag kumanan ka papuntang naman, Nueva Ecija rin. Ayan, Sige. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan.
At ganun din magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig dyan sa may 4th District. Si Kon nga pala, Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan, magandang umaga. At gawin din si Councilor Chenny Rose Flores, magandang umaga. Diyan sa may bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Si Don Ramon Bautista. Good morning, sir. Senior, diyan sa may bayan ng Manawag. At ganun din si Councilor ngayon, si John Bautista. Good morning. Ay, hindi ko alam, hindi yata ako mandidato. Ay, hindi ko mandidato. Oo nga pala, no. Good morning po sa inyo dyan sa may bayan ng Manawag, Pangasinan. Doon din si Mayor Ming Rosario. Okay, wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ipansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik po bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterio Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ko ng kanyang misis, Engineer Nexon Dakal. At good morning din kay Manager Joey Baby. Ang tabayanan na susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph kanilang bakani sa programang Liknaay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa program Lambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan